Talagang iniinis ako nitong laundry shop na to eh. Pinapakuha ko muna yung ano para magamit ko muna. Ayaw ibalik, di raw babayaran. Ako, hanggang ngayon nanginginig pa talaga ako guys eh. Alam niyo yun. Nakamubo na sana ako dun sa ano eh. Sa nung Pasko eh. Nakakaloka. 1,000 lang daw babayaran kasi parang kami pa daw yung ano. Parang tawag dito, mukhang pinalansya daw at hindi sila nagpa-plancha. So ano, ako magpa-plancha nun? Nakakaloka. Diyos ko, talagang I'm sorry guys, di ko na iwasan na hindi magmura talaga kasi ang tanga lang, ang bobo lang talaga eh. Mga siraulo. Nakakaloka. Hindi daw sila magbabayad ng 1,500 nun, kundi 1,000 lang. Ay, Diyos ko. Lugi na nga ako, kumbaga, pinalaundry ko sa kanila, halagang 210 pesos. So, nagbayad ako ng 210 pesos para sirain nila yung gamit. Or para masira nila. Nandun na tayo sa hindi naman sinasadya. Pero, kasalanan nila yon. Diyos ko, kung mo tubig, bisa mo. Iinis ako na, high blood talaga ako. Diyos ko. Basa pa ako guys, nagpalit lang ako ng short kasi basang-basa talaga ako. Kitang-kita yung panty ko eh. Lalaba ako eh. Nakakainit ng dugo na ano. Ang sa akin lang naman sana, hihiramin ko lang. 'Di ba? Kasi nung 25 dapat nandiyan na yan eh, naka-cover na. So hihiramin ko muna since hindi pa naman daw mababayaran kasi yung atin niya nasa ano pa, nasa Pangasinan pa. So, ang ano naman sa akin, mag-aantay ako na babayaran nyo ko. Bakit hindi ko muna pwedeng hiramin yan? Tapos, ibabalik ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo. Parang ganun. So, sila pa yung walang tiwala sa akin ngayon. Nakakaloka. Nakapanginig ng ano. Ang pinapalabas pa, dito pala na plancha. Kaloka. Wala na nga akong oras, wala akong kasama dito. Mapaplansya ko pa ba yun? Kasi sinabi ko talaga sa kanila, may record ka ako ng ano, may vlog ako. Na pagkabukas ko pa lang ng sa plastic is kita na agad yan. Hello pa lang. Sorry guys. Ganun guys, pag nabibeast mode talaga ako guys. Pero kahit sa inyo naman talaga mangyari yun. Diyos ko, sa ano pa? Sa Batangas ko pa in order. 1,000 lang ibabayad sa'yo. Nag-shipping fee ka pa. Kaloka, nag-antay ka pa ng ano, ng 10 days kasi made to order yun. Kaloka, kairita talaga eh. Kaya buti na lang talaga, dinala ko yung camera eh. Diyos ko, kung may patunay na ano, babayaran nila ng buo yung. Kung hindi talaga, pagkakagulo kami. Wala naman sa akin yung guys. Pera lang naman yun eh. Mag-add lang ako ng 500. Pero paano naman yung ano, yung tawag dito? Yung inconvenience na inano nila, na binigay nila sa akin. Diba? Tama ba yung convenience? Kasi imbis na nandiyan na yan, naka-cover na sa sofa ko. Maganda na yung sofa ko. Wala, andyan. May instances na ma-scratch pa ng aso ko, diba? Kaloka. Kaya, Diyos ko. Talagang ngayon nanginginig pa talaga ako, guys. Kaloka. Pasensyahan nyo kung nakapagmura ako kasi talaga, kahit kanino naman mangyari na hindi namin babayaran to sa 1,500, ma'am. Wow! Kasalanan ko pa. Kayo pa yung nag-ano eh, no? Parang niloloko ko pa kayo, no? 1,000 lang yan or hindi yan 1,500. Kaloka. Papakita ko din sa kanila nung resibo ng bayad ko sa ano, sa pinagawan ko. Nakakainis. Anyway, kakalma muna ako guys ha, kasi talagang yung hinig ko, sumasakit yung bato ko kanina. Parang hinihilot-hilot ko, hawak-hawak ko yung camera, hinihilot-hilot lang yung bato ko kasi halata naman din sa ano, natakot. Kasi iiyak na ako sa ano, sa galit eh. Diyos ko, hindi ko pinulot yung pinambayad ko dyan para ano, ganunin nila. Ako pa pagbibintangan nila na dito nasira. Kulukuha na nila yun. Buti na lang talaga may vlog ako nung ano na, nung date na nung date na yun, guys. Kaloka. So, ayun. Ayun lang, guys. Kaloka talaga. Ano man ako, kakalma muna ako. Few minutes later, guys. As in, pagka-goodbye ko sa inyo kanina, tinawag ko ni ano ni Ate Tessa. Sumunod pala yung ano, yung lalaking kausap ko sa laundry. Ayun, binayaran na ng 1,500.
colors. Tapos kausap yung ano, yung may-ari. Pinakausap sa akin mismo. So, ayun, humingi ng ano, ng dispensa yung may-ari kasi gano'n nga. Tapos, pinaliwanag ko naman din na sabi ko, walang kaso sa akin na hindi yun na muna mabayaran. Ang sa akin lang is, hihiramin ko yung sofa cover para maging decente man lang tingnan yung ano, yung sala ko. Kasi, diba, may ano, may okasyon, New Year. Tapos yun, nagkasagutan na kami. Kakos, sabi ko doon sa telepono. Kaya, ayun, humingi naman ng dispensa yung ano, yung may-ari. And para nga daw wala na parehong stress, binayaran na ako ng 1.5. So, ayun. And then, nag-sorry din naman ako, guys. Ayun, hindi ko na nadala kasi tinawag na ako na Tessa. Nag-sorry naman din ako dun sa taong nakakausap ko kanina. Kasi parang mangyak-ngyak pa siya, natakot ata sa akin. Kasi pag nabibismode talaga ako, guys, alam mo yung, pareho tayong iiyak, alam mo yun? Pag nabismode talaga ako, nagkaharapan tayo, nasabi ko. So, ayun, parang mangyak-ngyak pa siya siguro sa shock na ganun ako magalit. So, ayun nga, binayaran na. And then, nagtanong pa sa akin yung may-ari na, ano ma'am, hihiramin nyo pa ba? Sabi ko, hindi na. Since binigay na sa akin yung 1.5, hindi na. Kasi sa akin lang naman, since hindi pa mababayaran at nasa ano nga, nasa probinsya pa, why not hiramin ko muna, diba? Kasi, kaya nga ako nagpagawa nun para maging maganda yung sala ko. Alam nyo yun? Mai-cover ko siya, kaso nagkaganon. So, ay wala na guys, sa kanila na yun. Sayang, diba? Kaso, wala akong magagawa kasi binayaran ko talaga yun eh. Kaloka. So, ayun lang. Hindi ko alam kung kailangan ko pa bang i-upload. Pero, ayun, para siguro makita nyo na rin kung bakit ako nagalit ng ganun. Okay, pero nagkausap na kami ni Kuya. Cleared na yun. Wag na natin silang, ano, wag na natin, tawag doon. Wag na natin kagalitan pa si Kuya. Baka, alam ba yun? Baka mabash din siya or mapagsabihan niyo pa siya ng hindi maganda. Okay na guys. So, wala na. Clear na lahat. So, ito na. Ito na yung sofa cover ko. Paano ko ito ngayon itatapal dyan sa, ano, sa sofa. So, ayun. Kakalungkot lang. Di sana walang problema kung nag-ingat lang. Diba? So, ayun lang. Natuwa naman din ako na na-resolve ka agad. Colors. Nanyo, yung tubig ko talagang napainom ka agad ako nung pag-ano ko dito. Talagang yung inig ko ay sobra. Kaya ganun guys kapag nagagalit ako. I mean, hindi ako pala away. Alam nyo yun. Kasi naiiyak ako. Yabang nagipagsagutan ako. Naiiyak ako. Pag nilalabas yun sa paraloob ko, naiiyak ako. Ayoko maging weak sa harapan nung ano, diba? Nung kaaway ko. Hindi naman kaaway na ano. Nang kaano ko. Opponent. Pasosyali natin. Kasi diba? Yung ano eh, nandun na naghalo-halo na yung emosyon, yung galit, yung frustration, yung disappointment, kaya parang napapaiyak ako and hindi rin kasi ako sanay talaga ng mga ganong sagutan. So, ayun. Nakakahiya doon sa lalaki pero wala kasalanan niya eh. Hindi siya marunong mag-handle ng ng customer complaint eh. So, ayun lang. Lalo yata ako napagod guys. Kaloka. Pagoda. Basang-basa pa pati yung ano ko eh, yung damit ko eh. Basa pa yun. Tinan nyo, talagang ano na yung tiyan ko. Ang lamig na. Gaano. So, pahinga lang muna ako guys bago ko maligo. Kasi pupunta pa kaming palengke. Dadalhin ko doon yung mga natitira pang dyan sa likod ni Tonton. Mga products. Ay, nakaka-guilty. Alam nyo, nakaka-guilty. Kasi, ganun kasi, ba't kasi hindi kagad, diba? Hindi kagad niresolve. Di sana hindi kami nagkasagutan, hindi kami yun ang iniiwasan ko, guys. Alam niyo, makapagsalita ng hindi maganda sa kapwa. Kasi, nakaka-guilty, nakaka-hurt. Diba? Hindi na natin mababawi yun, nasabi na natin. Although, naano lang naman ako, nagawa ko lang din naman yan kasi galit ako. Pero ayaw ko talaga nung guys, promise. Sa totoo lang, ayaw ko nung nakapagsalita ng hindi maganda sa sa kapwa. Pero naintindihan naman ni Kuya kasi nga, 'di ba? Binili ko yun eh. Feeling ko taray-taray ko.
na makasalanan ako. Alam niyo yan. Nakakaloka. Pero, yun talaga yung, ayaw na ayaw ko yung mga ganong ano. May makakaano ka, makapagsalita ka na hindi maganda kasi nga hindi mo na mababawi. So, hanggat maaari, maging kalma, daanin sa matinong usapan. Diba? Kaso nangyari na na-video pa nga eh. Anyway, nag-sorry naman din ako. Yun lang ang hindi na video. Pero nag-sorry kami parehas. So, yun lang. Tapos na. Pero nag-guilty pa rin ako. Alam mo yun? Yung guilt, parang mananatili sa akin kasi tatatak na yun sa ano niya, sa isip niya na, ay, ano ba, pag nagpa-laundry ako, ay, ayun yung mataray, ayun yung ano. Kaloka. So, yung akin lang naman talaga, guys, kaya gusto kong hiramin. Kasi, ayan, yung para yung ito, is ma-protect na. Ayan o, kahit na may aso pa dyan, wala akong pakialam kung mamahalin to, kung ano lang yan ang aso, kung hihigaan. Kasi yung sa akin lang is ma-protect siya, diba? Yung hindi malalagyan yung dito ba, kahit may mga dumi-dumi, yung mga fur na yan, is at least nandito. Hindi yung iilalim sa ganito. Ayan. Kasi si Paknit is gustong-gusto niya pa rin talaga sa sofa. So, ayun nga. Sabi ko, hiramin ko. Kaya ayun, hindi nagkaintindihan. Kaloka. Anyway, wala na. Antayin ko na lang yung in-order ko. Ay, after ano na yun. After New Year na daw. Wow. Ayahay naman ang Paknit. Hi, Paknit! Ayahay tayo dyan, Bibiya! Kalerks! Salamat ka, naligo ka. Ayusin mo naman to. Yung ano, lagay mo muna dito sa... Ewan ko sa... Kasi... Kaloka. Mamaya ilamusam yan si Paknit, ah. Malinis yan, guys. Ganyan lang yung skin niya, pero malinis yan. And dati pa noon is talagang sumasampa na yan sa mga bed namin. Oh, ligat ito. Lanlab yan si Paknit. Jesus! My baby! Yan yung aming lucky charm eh. Oy, si Junior, wag na muna. Di pa naliligo yan eh. Sa pakin mo nila si Paknit mo. Lucky charm yan eh. Sus! Ramdam naman niya na love siya, diba, Paknit? Gusto niya katabi nga ako. Oy, Bagi, isa ka pa, di ka pa naliligo. Hindi. Bawal ka dito! Tingnan mo yung kasama mo matulog. Borlogs na. Ay, matulog. Panood. Wag na. Tulog na naman. Kaloka tong taong to. Wala, maghapon yan ang ginawa niya. Matulog. Tapos, siya na medyo yung ano ko, guys. Yung mata ko kasi naiyak ako. Alam niyo yun, yung tinignan ko yung mga picture ni Poknat before. Ha? Natabunan na siya ng ano, ah. Ng una na. Wala pa rin pakialam. Oh, ganyan yan eh. Mas gusto niya tatabunan siya. Yan. Ayan mo lang. Sarap ng tulog niya. Ayun. Parang, ano kasi ako, yung kay Ipok na at nag-guilty ako na nagkaganon siya, nababayaan ko siya. So, ako talagang dapat sisihin, guys. Alam niyo yun. Kasi, basta, babawi na lang ako kay Pok na sabi ko sa kanya, babawi ako sa kanya, hindi ko na siya itatali. Tapos nag-promise din ako sa iyo, diba? Sabi ko na gumaling lang yung ano niya, yung sugat niya. Isahaya ako na siya dito ulit. Kahit sa ano siya, sa sofa, sa kama, basta malinis din lagi. So, ayun nga, napaiyak ako. Lalo. Anyway, magluluto lang ako nitong itong chicken mami ng Lucky Bee. Kasi nagugutom na ako. Alas 5 na. Alas 4 na pala. Ayun. Ayan. Diyan tayo magaling eh. Beyblade shop, computer shop. Tinatanong ko siya ulit eh. Sabi ko, ayaw ba sumama kay daddy mo? Saan daw punta? Hatid si Tita Mika mo sa Cavite. Anong gagawin ko? Sabi niya. Sabi ko, wala. Sakay ka lang kay Tonto. Sabi ko, masagot mo? Oh? Sasakay ako. Sasakay lang naman pala. Wala akong gagawin. Ayoko nga. Sabi niya sa akin. Ano ka? Kuha ka na ng rice mo dahil nakain tayo. Hindi ako magra-rice. Ito lang sa'yo. Kuha mo na ako ng pork na lang, anak. Dali na.
Tapos ito yung ulamin ko yung kanina din. Ayan guys. Sarap ko yan ito pag ano. Ay, nako. Anong ginawa mo dun sa cellphone? Nakakapaayos pa lang natin. Okay pa rin yun. Bubugin kaya kita. Si Kalbo, tingnan nyo. Tulog na tulog dun, oh. Madilim din yung kita. Ang makakaayos sa crack toothpaste. Paano ba kasi na ano yan? Paano nalaglag? Bagsak ko kasi naglalaro ako. Tapos, Anto ka na. nanto ko. Ayun. Ayan. Basa. Bugbugin kita, kakapagawa pa lang eh. Magana pa rin. Intas lang. Kain. Sabi na ng cover. Kahit walang cover kung iniingatan mo eh. Ayan yan. Oh, may ano yan. Oh. May ganito. Oh. Diba? Hindi nahawakan yung Sige screen. na. Masarap guys. Mainit. Sarap din ito kapag ano eh, kapag masakit ang ulo. Yun naman beef. Pag masakit ang ulo ko beef, tapos may kalamansi, may sili. Yeah, pero pag pang sabaw lang, okay na. Sige, hilit pa siya na. Lahat na ng episode ng Star Wars, napanood ko na eh. Yung nag-isa, yung episode 7 lang hindi ko napanood eh. Ang good. Sili pa mo, may tao. Baka may Ang dagal. samurai. Baka Gustong gusto niya talaga dyan, no? Pinano ko siya, guys. Parang hinilamusan kasi naglaro ni Junior. Pagulong-gulong silang dalawa, eh. Hindi pa ito naliligo, eh. Tapos pinulbusan ko ulit. Ito naligo na rin to. Ito. Oy, di ka pa naliligo, ah. Bukas na pag paliguan yan. naligo ka na, pwede ka sa Bantayan mo muna sila, ha? pwede ka sa Ayun. kama ko, laro-laro kayo ni Poknit. Grabe. Parang magkakasakit na naman ako, guys. Sakit ng ulo ko. Di pa ako naliligo. Maligo ka muna, May. Umaya na pagdating kasi hatid muna namin si Mika. Sa Alam niyo, swimming nga nila. alam niyo guys, nabuhusan na. Maliligo na sana ako. Kasi Yung ano? yung timba. Yung pinagbandawan ko pala nung last na kinusot ko. Kala ko Hindi ko na pala. itapon. sabi, Mami, bakit maitim ang tubig sa balde? Yung pala yung nagwalaw ko. So, ayan. Sige na, pasok ka na. Para dyan lang si Poknat. Poknat! Ayan, gusto niya kasi lagi din yan sa paanan ko dati, di ba? Poknat, doon na, dali, bebe. Pasok na, dali. Aliga na. Dito. Bam! Bakit? Alagad ko. Dito ka na alagad. Alagad. Dito. Sara ko lang to, para hindi siya labas ng labas. Ay, wala pa rin doorknob. So, ayun nga. Halata na basa na sa boses ko. Tapos grabe asipon ko kasi ang ginawa nga kanina. Tapos basa pa ako. Tapos ayun, nag-change lang ako ng pambaba. Para makasugod doon sa laundry. And then, kalimutan ko na yung pantaas ko. Ibasa ayun hanggang dito. Hanggang dito rin. Ayun, natuyuan na ako. Kaloka. So, sana hindi naman magtuloy-tuloy yung pagkakasakit na to. Kasi nakakaloka. New Year. Ayun yung binigay kahapon. Payong tsaka. Galing sa supplier namin. Kalendaryo tsaka. Ano to? T-shirt lang to. T-shirt yan na may logo nila. Company nila. Tapos ito bibigay ko pala kay kay Lucia tsaka kay Lucas. Yung galing pa kay Sis Julius. Hindi pa nabibigay. Galing ko na pagbaba namin. Ayan. Pakakainin ko muna yung mga dogs, guys. Wala pa naman sila Mika eh. Naantay na lang namin. Sabi ko pumunta na lang dito para hindi na mag-U-turn doon sa Taft. Tapos babalik din naman dito sa FB Harrison. Wait lang, Groot! Ayan. Gutom ka na, Grooting kong mahal. Si Poknat kahit mamaya na lang yun. Puro tulog lang naman ginagawa. Titirahan ko na lang siya. Hindi. Poknat pala tong green. Grabe talaga sa puno ko. Sakit sa ulo. Groot.
Wait lang. Si Junior. Dayuyong. Ah! Dayuyong. Kinagi, isang sandok lang kasi ito may nuubos eh. Hindi, joke lang. Titipid yan. Ay, titipid. Hindi na diet yan eh. So, okay na yung magitot. Ito kay Dayong-yung. Ito kay Paknit. Lahat. Charot lang. Dami no. Ilagyan natin yung grot. Malakas kumain si grot eh. Yan. Tapos ito kay Paknit. Mamaya ako nabibigay pag ano. Pagdating namin. Ha? Dayong-yung. Dayong-yung. Uy. Ito na. Maggie. Candle. Linabas ko muna ulit si Grutin. Tingkong mahal. Dali na. Ano, dali na. Ay, dito. Na ano-anong tali mo. Yeah. Yummers. Maggie, sino binabantayan mo dyan, Maggie? Ha? May naantay ka ba? Kaya na doon. Dali na. Nasa CR si Daddy. Dalihan mo na. Maggie. Ay, may tao nga kaya. Manino siya nakikita. Ayun. Sige, ate. Liga dito. Ilan kayo? 4 lang kasi yung baby niya din. Ah, sige. Kasama nga daw ako kasi pag uuwi ni kuya mo, walang kasama. Si Chris lang dito. Kaya pala nagbabantay si Maggie. May darating na baboy. Baboy din to. Oo nga, pero meet the baboy. Meet the baboy. Taba na. Dati naman mataba yan eh. Tumaba ba lalo? Ay, kilala ka pa, Miko. Kilala ka pa. Nag-ano sa'yo. Junior! Ang si Grutin. Ano ang taba ni Maggie? Parang ikaw hindi. Joke lang. Sa FB yung ano? Yung? Alin? Yung ang laki din. Maggie! Oh, nagkapalit na kayo, Junior! Kapalit na kayo ng pagkain. Pasok ka muna. Nasa CR pa si kuya mo. Kinakawalan ka. Oh, yun na pala. Yun na. Tara na, pilot. Ay, wait lang. Kunin mo na to. Ano? Dali mo na tong gift kay Lucia at kay Lucas. Kung naman, Junior, nakita mo na yung sa Nueva Ecija eh. Nakahulan mo pa rin. Epsilon to si yung. Mega. Tapos kay Lucas yung isa. What's this? Bigay ni sis. Sabi pupunta sa atin. Sis Julius. Thank you po. Oh, si Maggie nag-ano sa'yo. Parehas lang kayo. Wala, grabe, tumaba. Tama ba? Oo. Simula nung inano ko sa bahay? Alo, si Groot naman eh. Di mo na kilala, Groot? Sige nga, baka mo si Groot. Ayoko din. Kilala ka pa naman. Ganunin mo lang. Ah! Sige ka. Nangilang ka. Buti pa si Maggie, no? Paano si Maggie? Susunod yan? Hindi eh. Papapasukin ko yan. Inano niya si Mika, binati niya lang eh. Ay! Pasok na, dali na. Tubo ni Maggie. Dali na, bebe. Pasok na. Go. Pasok. Ayun, oh. Junior. Mali ka na lang. Ay, yung pagkain mo. Ayun. Baga to. Hi! Ay! Ay, nadali. Hi! Ayun! Oh, ayun si Tonto, no? Yun na, ayun, dito na sila sa Sitio Dolores Resort. Kasi yung birthday girl, wala pa. Nauna pa kami. Saan pupunta yun? Ayan na lang. Kiss na muna kita, Kiss! Ay, opo, yes! Magsaswimming ikaw. Ikaw magturo. Takot. Kiss na muna kita, kiss na. Puti na itong babaeng to.
Kitang kita sa camera, kaputian yan. Kiss na tamay, kiss na. Ano yata? Hindi. Kiss na! Ulo, ano yun? Ano yan? Ay, ano din ata. Makabolta ba si Tonton? Haba niyan eh. Ay, sorry yan po. Paano nga? Diyo, pasuyo. Guide mo si kuya mo. Uy! Kiss, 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 kiss. Ah! Yun yan talaga. Ay! Uy! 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 Jeep, para jeep. Para! Ay! Para jeep. Para! Jeep yan, kotse yan eh. Para Huwag ka magturo daw. Madami nga dito. Ano yan? taga-sumagot. Uy! Kiss na muna tamoy. Kiss, kiss, kiss. Ay! Napagis kita mo yan. Gutom na, gutom na. Nagutom. Meron pa tayo, mainit pa. Wala na, last na. Ay, last na. Ayun, ginaw naman dito. Tapos yung mga magsiswimming pa eh, no? Kaloka. Sabi lang, kumakain na ice cream habang naliligot. Oh! Oo nga, no? Diyos ko. Ginaw-ginaw eh. Magkano dito, te? Tres. Lang. Bigay ko lang to sa driver namin. Ah, ching-ching ah. Ah? Kukuhain muna kami nitong fishbowl. Wag na, dito na lang. Uy, para jeep, para jeep, para jeep. Uy, para jeep, para jeep. Para na, para. Ay! Daming alam eh, no? Pull the string to stop. Uy! Spray mo, oh. Wala kayong kwarto? Wala kayong kwarto? Sa loob. Oh, pasok na kayo. Yung ano, mahamog yung bata. Kasi naman excited ka eh. Nauna pa eh. Kikiss mo na ako kay Ching Ching. Kiss na muna. Kiss. Sarap ba niya, Nay? Hindi na kayo, diba? Hindi, kakain muna ako doon. Oo nga eh. Ayan, buti nag-stop siya. Hanggang 6 lang pala kayo dito. Baka extend lang kasi hanggang May bayad pa yung extend. Yan. extend niya daw eh. Kasi mararush kami kung hanggang 6 eh. May na? Ewan ko lang kung pwede hanggang Ayun na. Pwede na. 7,000 daw. 7 to 6 a.m. Ito, Mingming oh! Mingming! Mingming! Dali! Ayan! Mingming! Yes! I remember the day! Mingming! Una na kami ah. Bye! Bye! Thank you! Enjoy! Enjoy! Ang malamig na tubig! Kiss na ulit! Kiss na ulit, Amoy! Kiss na, kiss na! Wait lang! Aray ko! Ihagis pa ako eh! Kiss! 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 Ay! Ay! Ala na, Mingming! Wala na, nag-kiss na daw siya eh. Singa! Pauwi na kami guys, pero daan muna kami sa ano, sa Paranaque para daanan na lang yung colloidal silver at busy yung ano eh. Busy si Ma'am Karina, hindi niya pa mapaship eh. Kailangan ko nang mapadala yung kinene. Pag uwi nilang ano, after New Year, kailangan dala na yun ni Nene. So yun, and kailangan ko din para kay Poknat tsaka kay Natsu. Magdadagdag ako kasi ano lang yung binili ko eh, isang malaki tsaka isang maliit. 300 meters, turn right. Eh dagdagan ko na para baka may ano pa, mga ilangan pa. Katakot naman tong daang rain na to. Walang ilaw. Eh walang ano, walang Meralco. Hindi, mga poste. Ito meron na. Doon sa 1 kilometer ata yun. Nakakatakot talaga.
Yan, dito na ako sa bahay ni Ma'am Karina. Dito ako sinundo si Jasper, guys. Ang dami niya pang rescue. Hindi niya mapaship eh, kasi galing sila sa ano, yung pamimigay ng mga groceries sa mga kapuspad. Ay! Uy! Ma'am? Dito na kami guys sa ano, sa Cartimar, Macdo. Nagbilin yung anak ko na ano, Mami, daan kayong Macdo, bilan mo ko ng double cheeseburger daw. Batla ako. Ayan, di na ako maliligo. Ano ba yun? Ginaw. Kaya na si daddy. Ayan, yun na lang yung ano namin, dinner namin. Wait lang. Amen. Nagsimula na kayo bago pa kayo nagdasalin, no? Kaloka. Ayun guys, kain tayo. Dinner. Ang ginawa mo dito, anak? Wala lang. Nag-create pa siya ng group chat sa bawal. Nag-create siya ng group chat. Si lolo niya, si dadaya niya, si Tabikaya. Lahat ng Koreahe. Kaloka, namumulit lang eh. Kanina na nag-brown out, nagulat ako. Nandun ako, nakaganon lang. Bakit? Tao sa multo. Sus! Wala mong multo eh. Kaya mo ka, may dumaan sa akin na malamig. Sus! Alam mo na naman yan. Sus! Takusan mo sa sarili mo, baka di ka makatulog dyan mag-isa.